2, 3, go! Let's go! Bilisan go! Bilisan pa! Everybody stop! One! First balloon! Alright, second! Bawal ano ha? 2! Third balloon! First! Para nagja-jogging lang ako! Masyado siyang relax. Third balloon! Ha! Let's go! Fourth balloon! Fourth! Bilis, bilis, bilis! Fourth! Oh, go, last! Ayan, ready ka na? Ayan, bilisan pa! Bilisan pa! Galon! Galon! Gusto natin kasi itong game. Oo. Nakilit away. Pasensya na nga. Wala daw siya ng sabi mga wala naman. Ay, ready na agad. Wala pa, huy! Ayan, dahil medyo parang nag-jogging ka. You got 41 seconds. Ayan, dahil magkamukha tayo ng cup, meron kang consolation prize from the Go Girls. Ayan. Go Girls. Palitan mo na yan. Muna natin. O, diba? Mas bagay sa'yo yan. Yeah, Thank you so much for congratulations. Thank joining. you. Thank you, sir. Ayan, 40 seconds pa rin ang ating magic number. Ito na. Anong pili mo? Pili ko San sa Clemente Archers. Ayan, palakpakan naman! Sa tingin ko, mga ilang seconds sa 5 putok ng lobo. 30 seconds. Okay, contestant number 3. On the count of 3. 1, 2, 3, go! Parang panalo na sila agad. Parang na-predict niya. Oo, bilis. Laban na laban. Ilan ang kanyang time? Ay! Ang galing-galing mo! Hikat! 30 seconds! Ayan! Meron kang consolation prize from the Go Girls. Ayan. Thank you so much for joining us. Thank you so much. At tayo na ang winner, meron ka din cup, pero meron kang special prize. Ayan. Relax ka muna dito. Umupo ka muna. Walang kaligaran sa